New Pomo Dental Girls Vitality for hair that's waves of life. Mas manghihiyap ang pinakamainit na teleserye sa telebisyon. Marta Cecilia's Christine. Habang lumalaki siya, malabog niya. Tapos malugtog. Si Jessie at 32 taong gulang na pero di ba nagagawang makalaran ng mag-isa? Yung malabas, ang natatakong tanawa may aasarin siya ng mga taong hindi siya nakakita. Ba't natruma na ako sa paborito ko? Jen, eh baka daw mahirapan ng suspect na ipapalit ito sa pera. Siyempre. At balik po tayo dito sa Pilipinas at ang ating pangunahing balita ngayong gabi, hintis na tuluyan na ang matapos, lumikha pa ng mga panibagong katanungan ng pagkakasweldo sa grupo ni Hubert Webb at sa Pipote Massacre pa rin po yan. Kaya naman si Justice Secretary Laila Dinima, papuntaw na maimbestigahan muli ang mga sakit. Pagkaakusahan sa kaso na nananatiling at large, sina Joey Quillard at Artemio Ventura, maaaring Video yun lang. sa kanila dahil naitampa na itong kakorte noong 1995. Or formal disciplinary. Ang defense of alibi. Magkasama raw na magbabakasyon sila Duluan na siya. Daniel Mercado ngayong Christmas. Duluan na yata kayong buntok mo. Yan ako, duluan na. Kaya apos-aposan mo. Alamin sa chika ni Lars Santiago. Yan ay pupusitan. Pumirma ng bagong movie contract si Yan, duluan na yan. Yan. kagabi. 8 Yati na yan. Nataad na gagawin. Brown sugar. Optico brown coffee. Ano ka doon, Merpa? Baka maluta pa. Most people mistake a nasal allergy for Alam sa klolo, umihiling na ng tulong ang Department of Health sa mga lokal na pamahalaan para iwan disgrasya sa pagkakapagpapagod. Who would have thought? The power to enjoy your favorite movies. To connect with friends. To keep you informed. And to make life a lot easier. Could come from your landline phone. Introducing the PLDT Tel. Oh, shit. To exclusive PLDT services. The all-new Leleme. the world's first tablet landline. Only from PLDT. Kaya mo yan bukas eh. Kaya mas dali. Mama ko yan. Kaya po yan, no? Kaya sunod-sunod na parang Opisina, eskwelahan, at talaga naman daman-daman ito ang Christmas rush at tayo nga maraming tao, asahan naman sakita tayo ng traffic o sa haba ng San Juan, papasok dito sa Green Shopping Center. Mike, JP, yung mga ganyang puntahan ng mga maliit na pupuso. Sasalas ko siya. May buburan. Kaya hanggang ano lang tayo mga... I-combine ko. Lalo na madaling araw, hindi to 24 hours, pero ito yung mga, kung
sa Mina to, dito talaga nagpupunta yung mga hindi umaabot doon sa loob ng Green Shopping Center. Marami rin mabibili rin kumain, katulad na nabibili sa loob. What do you know? I feel pinakamaganda hair ko sa morning after I shop. Gusto ko talaga na hanggang gabi maganda buhok ko. Pero by evening, Strengthen and keep team flushing. Protect healthy guns, kill germs, and freshen breath for up to 24 hours. New Listerine Total. Ganyan ba? Sana Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. Happy kitty, sleepy kitty, purr, purr. Soft kitty, warm kitty, little ball of fur.